Ayan mga ka-vlogs, ang dito sa mga maraming ginagawa ang mga school, yung mga bike track na ganyan, no? May mga ramps para sa mga activities ng mga kabataan dito. Tsaka meron ding yung mga skateboard ramp. Yan. Yun, pampabali ng katawan. Pero yun naman ang gusto nila yung mga pang adrenaline na activities para sa hindi sila ma-bored. Yan. Mga ginawa ng dito. Yan. Nilagyan nila ng ramp. Yan. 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 Pwede rin sa tao pala to eh. Pwede rin sa tao. Ayan o. Kahit walang bike, pwede kang maglakad-lakad dito. Tapos yan o. Pwede mong isampa dyan yung bike mo. Tapos babalik ang ganyan. Ayan, may dog park dun sa kabila o. Yan. Ang sarap, no? Yun ang mga gawain dito eh. Ayan o. Yung? You okay? Okay. Get up. Careful, man. Good thing you have a helmet. Just go on the trail. Yeah, because that's the gravel. Yan, sabi ko kay Bunso na gawin muna yung mga straight. Kasi dito medyo lahat pa sideways. Tapos may gravel pa. So ma-slide ka talaga. Tsaka dito medyo advanced na ito eh. Advanced na yan eh. Yan. Ito dito meron din silang playground oh. Yan. Nilagyan nila ng parang astroturf para all year round, hindi siya like para malambot para sa mga bata. Yan. Strawberry truffle cake. Yan. Dami. Salamat Mayflower. Mayflower, shout out from Prince George. Mayflower and Daniel, the couple. And her daughter is Daniela. Thank you. Ay mga ka-vlogs, basta magandang araw. Happy Thanksgiving sa inyo. Today is Thanksgiving Day. Yeah. So yung turkey namin is last week na. Last week pa pala namin. Ayaw na niyang bumili ng turkey, nagsawa na ata. So nagkaroon lang kami, nag-chicken, binarbecue namin. Yan. So yan, at after Thanksgiving umpisa na yan ng malamig na klima. Ayan, maiingay na yung mga uwak. So nakakita siguro sila ng nag-uusap sila, sabi merong dito, roadkill. Yan. So ayan mga babae kailangan hintayin na lagi mga extra 5 to 10 minutes pa bago talaga makaalis paghihintay. Ewan ko ba kailangan pa magpinta sa mukha puro kotse SUV.
Tapos na ba? Hello! Nice na? Hindi pa? Anong nangyari? Canadian Tire. Bibili tayo ng cabin filter ng 2005 Honda Civic. Magko-close nila ng 6 eh. Ano na ngayon? 5:45. So we have 15 minutes. And Sunday. No. Monday afternoon Thanksgiving. So dito ata yung cabin filter. Hanap tayo ito. Cabin filter. Cabin. Spark plugs, light bulb filter. 2005. Honda CRV. Sabihin dito kung anong yan na yun, loading. Filter cabin ito 22.99 to 17 15 ito si parts desk. Sale, kunin natin yung sale. Yan lang. Pakita natin doon. Ayan. Bin filter mga vlogs. So, tingnan lang natin yung next thing in 1999. Si parts desk na naman. Ayan. Open natin sila hanggang 9. Pero pagka holiday, kagaya ngayon Thanksgiving, they're open till 6. Yan, pakilagay na rin yung 30 cents. Gamitin niya? Opo. Ayan may 30 cents tayo. Ito si kabayan natin, si Annalie. RobTVFilCanLife. Hello, kabayan. Hi, shoutout ka? Shoutout sa friend ko, si Kela, sa Akila. Okay. Naka-live sa Facebook? Sa YouTube. Sa YouTube. Shoutout RobTV. sa mga taga Iloilo. Iloilo, oh wow. Ilongga. Ilongga. Annalie. Basta Ilongga. Yeah, pagmahal. Malambing. Okay, sige Annalie. Happy Thanksgiving. Bye-bye. Ayan. Ayan, Ilongga siya. Si Annalie. Ayan at maulan no. Ito yung pinakamahal, siya pa yung available. Alam mo na, yung mga tao talagang gustong magtipid, di ba? So at saka dalawa na lang ata ang available. From, maganda naman ang From, yung mga sale, yung Motomaster, yun yung brand ng Canadian Tire. So yan. Ayan na. Nagawa natin yung kay Jasper. Hindi pa niya ako i-email pa niya ako magkano. So ayan. Sabi ko na mga vlogs, buti hindi natin tinapon yung lagayan nito. Kasi ayan pala yung lagayan eh. Ito lang pala ang papalitan. Airflow. Airflow pala to. Yan. Buligtad tong isa. Airflow na mali. Airflow na.
airflow. Yan. So, you going inside? Pasukan muna natin mga ka-vlogs. Go inside. Okay. Welcome. Sabi niya, thank you. Ayan naman po, bags. Yung isa, pwede pa yung isa eh. I-compressor ko lang eh. Tapos, tingnan natin to. Umulan na. Ayan mga ka-vlogs, oh. Diyan lalagay ito. Alisin ko muna mga ka-vlogs. Nailagay natin cabin filter. So, in dalawang tab kailangan magkadikit. Tapos yung airflow nya merong arrow pababa, both to air cabin filter. Tsaka pati yung filter may arrow din siya. Kailangan sundan nyo rin. So, lagyan natin to. Natin kailangan pala i-shoot ko yung ano, may tab siya, tab. Ayos na. Ayos. Bow, rainbow. Ayan, may pot of gold at the end of the rainbow. Ganda, no? Ayan, kasi kakaulan lang eh, umulan pa rin pala. Yan mga vlogs, no? Ayan mga vlogs, oh. Orange ang kalangitan. Ayan. Test drive natin. Wala na yung tunog na maingay. Bago na yung bearing. Ang daming nagpipicture ng ano, ng tawag nito, rainbow. Ayan. Nawala na eh. Pa na yung silhouette ng ating paligid. Ayan, shadows. Ito yung another windshield wiper, yung isang nozzle spray doon. Nag-work na sila parehas. Ayan. Ayan. So, ayos. Hi mga vlogs, kumusta kayo dyan? Ayan, busy ngayon after ng holiday ng Thanksgiving, ng Canadian Thanksgiving, October 10th. It's 4:07 in the afternoon. Ayan, nag-install ako ng dalawang
dalawang machine sa RCMP. So at ang daming problema, minsan yung network nila hindi nagko-cooperate, no? So natagalan ako dun, tin-troubleshoot ko pa kung machine nga o yung network nila, dent up yung network nila. Tapos after ng pagka-troubleshoot around lunchtime, nakaligtaan ko yung 12 o'clock lunch ko, so nag-take ako ng lunch around 1:15 to 45 minutes lang to 2 o'clock. Tapos yun, at pagdating ko dun, nag-fix itself naman yung network nila. So maybe one of the switches, because they were having issues of electrical power grid nila, so maybe it was off. So nag-on na siguro yung isa sa mga switches, okay na, kasi meron ng light. So doon sa copier nag-indicate na may connection ba, although tinest daw niya yung outlet na port, network port, meron daw internet. So nangyari doon, no? So yun, tapos is sa mga calls, sabi ng manager, inaccept ko raw pero hindi ko tinapos, but somebody, I was off Friday and somebody had transferred it over. Yun. So ayun mga ka-vlogs, no, minsan ang daming yung pag-aakala ng manager na ginawa mo pero hindi mo naman ginawa, kasi malayo kayo sa isa't isa, no? Tsaka yung nagmamanage siya from like remote, so he doesn't know what's going on, he just assumes sometimes, right? So yan, at medyo maulap, 2 araw ng ganito, yung hindi pa lumalabas ang araw, pero hindi naman siya kalamigan. Maganda nga yung Thanksgiving, at medyo maaraw, so yun lang tayo, no? Yun pala, update dun sa pinagawa nating bearing. Nag-ano na si Jasper, nag-send na. Nakamura tayo dahil sa alam mo na, isa sa mga matalik nating mga kaibigan dito sa Prince George. Shoutout kay Jasper at saka kay Joel. Yan, sila yung mga gumawa, mag-ama. Yan, so salamat sa mabuti yung mga gawain. Yan. So ayan mga ka-vlogs, na importante ang meron kang relationship sa mga may mga alam. Tsaka mag-mentorship. Ay kung mga samahan mo, yung mga masamang gawi hindi nakakabuti sa health mo, sa pag-iisip mo, at kumbaga madalit salita, walang katuturan, iwasan na lang natin yun, kasi walang mangyayari sa buhay kung ganun lang. But who am I to say it, right? I'm just a vlogger. So concern lang sa mga taong gustong marinig ang aking opinion. So hanggang dito na lang muna mga ka-vlogs, at salamat sa inyong pakikinig, at sana'y mabuting kayo ng kalagayan, mabuting kalagayan kayo, at naway kawan kayo ng ating Panginoon Yesu Kristo.